So what is up guys now, and it's a new So what is up guys now, and today is a very beautiful day. Karon kay si baby number 2 kay naa sa Dumaguete City. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok. And of course, nana ko tipolog, kay taga-tipolog mode ko. Don't mind this pink nga murag elastic. Basta something elastic. Magkatabang lagi siya nga mag-hold sa akong hair, so I hope you don't mind. Okay naman siguro tanawan. Decide ko nga na ako'y adtuan nga lugar, no? Kaya ganahan ko magpa-chill. Kapoy biya, sige ako sa balay. Kaya napud ko wala ka vlog. Of course, nag-bonding sa atong family. Kaya wala pa man kaya akong own family. But anyways, dollar akong adtuan. Dali ra gyud kay kumabot dito, tanawa. What is up guys, no? So naabot na ko dere. Kani nga tindahan ni silang ginatawag og Dipolog Chinese cuisine sa una, pero it is now called El Kibos. Excuse me. Nakikauban. Sandal mo sana ang ulo mo sa una, katawan mo ay aking kukumuntan. So guys, wala na ako napil sa vlog, no, pero nagkastoryahan na namin, nagkaila-ila namin. So as you can see, focus kasi siya sa yung phone. Medyo awkward kaya of course mo pa ipag-duol na ako diretsyo. Gusto kaya akong tingaw guys, no, and then ang mga customer uban direct kaya nang lingi. Mura kay Chinese. Chinese. Hindi ay, like, kabulo ka mga Chinese. Kamay lang. Kamay lang. Wa-ai-ni, ana. Kabulo ka, ana. I love you. I love you too. Haharanahin kita, saan tayo mapunta? Yung tipong Na kayo boyfriend? Ha? Na kayo boyfriend? Wala. Wala? Ha nga naman. Gwapa man kayo kayo boyfriend. Kita ganun siya. don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say, my heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Oh my God. Grabe yan. Every Ikaw na minute, every second. Desa. Parang ulo ko sa kakato guys. Bitaw ka no, like strong independent woman. Ano? Yeah, like wala ka ng mga MU. Wala. Like kailangan jud no, like love yourself agad no. Ano yun? Pero ayaw kay love imong self ug ayo. Responsibility naman ako na Tanong mo sa akin kung sinong aking mahal. may mga foreigners sa gawas. Mostly sa mga customers diri sa El Kibos kay mga foreigner gud kay trust sila sa quality sa food, and lami siya. Actually, try mo ani butter chicken. Yeah, butter chicken guys. Dili siya pricey bitaw. Yeah, ang price is worth ra kay sa quality sa food nila gina-serve diri. Day na unsay mo gipangita sa Lucky, like mga qualities, you know. Butan lang. Butaan? Ako rin hugas ani ma'am. Ako rin hugas sa mga plates. Then sa aside sa butaan. Talented. Talented? Tayo wala ko'y talent. Wala akong talent. Ikaw na kay talent. Sa'y talent niyo mo. Aside sa mukhaon. I can sing. Sample. Pakitaan kayo mo sample din na. Dili. Dili. Soon lang. Yeah, so. Ganyan na rapod may nagstay dire no. And then, ganahan ko. Gawas dire. So, niyan ko ni Ana. Dili ko taga-Dipolog. Taga-Dipolog, jud ko ba, I swear. Ganahan ko. Sorry ko niya dire sa city. And siya mo'y tour guide na to. So, we go. So, iya kong i-tour dire no. Bago pa ko dire sa Dipolog. And, iya kong i-tour sa ako ang tour guide for today. Today. Wow, so nindot kayong Dipolog ba, I swear. Limpyo kay lang city. Ata. Good. Dito. Hindi pa kayo kumay mo tabok. Guide ko ha, kaya vlog ko. Oh my God. Reason for my being, and I love Okay. So, nanami sa friendly kayo. Friendly ang nakabutang agad sa kabulo ko. Guys, kung makita mo sa weather ba,
kita man na like ulan-ulan, bagyo-bagyo, pero dilihad lang ang weather nga di mo makadayon og laag. So if naamoy friend nga dili sige kadayon og laag, then itag siya ni na video. So galakaw ra mi guys no, and advantage ana maglakaw no kay aside sa ma-burn yung fats kay to man ang walks are romantic. Takto mo. Gaulan na. No joke. Wala na siya. Uy, gaulan na siya by no joke. Mata. Ano yung ganahan? Asa ta? Asa to? Hungry bites? Asa to? Tala. Wait. Guide ko me. Guide ko matabok. Kung ba hindi ko kabalo mo tabok? Ha, di ay. Ayate, isa-asa pala. Sila. Tala. Ay, God, joke ka. Pasilaw sa taka, Diyos. Yo. Asa na ka niya? Wala pa ako. Tayo na dali. Bay, naaptan mig ulan, naaptan mig bagyo. Sige lantan ka na sa umbag. Ayun, naligo na ako. Uy, sa din! Wala. Diri ta? Tayo na ka, diri. Diri na lang ta. Sumulaw sa diri tatambay or lawas lang ta. Diri na lang. Mura siya na infinity dito. Ay, kasi na dito. Di mo ko taga diri. Limot ko. Infinity Day chapters. Ay. Masaya recommend mo. I-recommend. Ano ko ba no? Infinity. Diri na lang. Kahit ta. Ikaw. Uy! Ako ka. Korea. Kasi na sila samyang diri no? Aten na mo samyang. Next week? Ah, okay. So guys, nasa samyang na rin. Kato mong challenge ba ito? Sulipay kaya kung kauban na si Dana kay this place is Filipino-ish Korean themed cafe. Lipay kaya na siya, dili lang klaro pero yung heart na pong Korean menu. Na sila samyang nga sa'yo! Sakit sa ngala no? Bibimbap. Bibimbap. Ano. Oh, nasa yung ramen. Ito na soju. Something alcohol. Balik ka diri ha. Next time. Okay, magbutang ta sa atong own nga love. Haranahin kita, saan man tayo mapunta.